Right mga boss, ngayon pala ay Lunes. So DO pala natin. So hindi tayo lalabas ngayon. Inatid lang natin yung service natin. So magluluto tayo ng almusal mga boss. O dadaan tayo sa Talipapa. Okay mga boss, mamaya tingnan natin kung ano mabili natin. So yun na nga mga boss, Lumana tayo dito sa Pandisalan. So bili muna tayo ng pandesal. So medyo may pila. So ito, nasa Talipapa na tayo. Bumibili na tayo ng pansit. Namimili, kala mo talaga marunong mo malingki eh. So ayan, pinasalok na natin pinabalot na natin Ayan na para boss, makauwi na tayo ng malulutong almusal. So ayan, nakabili na tayo. Ganon din, kung bibili ka ng luto na, ano din ang presyo eh. Bibili ka, mapapamura ka sa bili ng konti, pero konti lang makakakain. So ito, bumili tayo ng 1/4 yata yan na pansit, saka 1/4 na baboy, o pwede na, di ba? Okay, right, mamaya lutin natin. So ayan naman boss, nasa bahay na tayo. Ipagigisa na natin yung pakayan. Gigisin natin, akala mo marunong talaga magluto. So ayan, bilis oh. Sinadya ko talaga yan mga boss na may sabaw kasi masarap pag mayroong konting sabaw ang pansit eh. Ayan oh, kaya dinami-dami ako ng sabaw ng konti. So kaya saka ayaw ko ng may kulay, masyadong makulay. Kaya medyo malabnaw ng konti. So ayan, nilagay ko na yung repolyo. Wasi-wasi na. So ayan. Ang dami makakakain nito guys, di ba? Yung mga anak ko hindi naman kumakain nito. So ayan na mga boss. Sarap guys. Ayan oh, kakain na yung driver oh. Ayan oh. Kala mo masarap talaga eh. Oh, unang subo mga guys sa inyo. Ayun oh, ang haba po. Ang init pa. Napasok pa ng mukong. No, sarap. No. Kaya hindi lumilit ang katawan eh. Takaw eh. Gago talaga yung driver na yan oh. So, ayan oh. Sarap na sarap oh. Patumayo pa, inayos pa yung inayos lalong na mali. Ako lalong nga disgrasya. Nako yan, nadali rin. Masarap naman bossing. Ayan o, sabi ko mainit pa eh. Ayan. Medyo inababaan ko lang bossing ang pagkain ko dyan kasi para umababa ang video natin. Nasa 4 minutes lang video natin dyan. Ayan. Okay, sarap. Init pa yan mga boss. O yan na bossing.
So okay, mga boss, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Okay, alright. Thank you. Maraming salamat.